ganito ako maglaba. Ganyan ako maglaba, guys. Sineseparate ko yung mga... Yes. Talaga ngayon. So, dito kami sa Ayala Mall. Magang-maga. So, close na pa yung Ayala, guys. Mission ng sapatos para sa work niya kasi lume-level up na daw siya. Wow! Tungga! Habang tulog pa sila. So, ito yung aking mga ginagawa ngayon. Kasi yung mga paninda ko yan. Oh, ako pinakagwapa ngayon. Hello guys, good morning. Today is September 22, 2018, Saturday. So medyo matagal-tagal din ako hindi nag-vlog kasi wala namang ganap. Palit-palit niyo yung ginagawa ko na yung busy. So ngayon mag-vlog tayo at mag-edit kasi ako mamaya. Pero ngayon, ako yung nagluluto. Actually, anong oras na. Medyo matagal akong nagising kasi simple lang naman yung lutuin ko na ulam. Ano lang, ito. Ito lang, magluto tayo ng hotdog and atay. Atay ng manok. Ayan. So, ayan na siya, guys. Medyo malalaki siya, no? At i-adobo natin yan. Tapos, ipa-fried naman natin itong hotdog. So, yan. So, ayan, nilagyan ko ng paminta, laurel, sugar, suka, tuyo, at saka konting tubig. Ayan, ganyan ako magluto ng atay, guys. Bilis lang naman ito maluto, eh. Ayan. Takpan lang muna natin. So, yun na yung naluto natin, guys, yung atay. At isa kami ng hotdog. So, ayan. Kain tayo, guys. So, ayan, guys. Nakaalis na si Papa. So, ngayon naman, dahil nagising na si Hagrid. Ngayon pa magsisimula yung araw ko talaga. So, maglalaba ako. Medyo punong-puno yung aking araw ngayon. No, dahil birthday kasi ng pamangkin ko. So, kailangan matapos ko ito mamaya lahat. Kasi sa gabi, parang magdi-dinner kami ng family. Sana makapag-vlog ako. Pero yun. So yun lang. Tapusin ko lang muna ng mga hugasin, yung mga kalat-kalat. And naglalaba pa ako ngayong umaga. So ngayon naman, guys, is maglalaba ako. So ganito ako maglaba. Ganyan ako maglaba, guys. Sineseparate ko yung mga blouses, mga t-shirt, yun, mga shorts. Ito naman yung mga panglakad na damit. Ito yung mga uniform ni Hagrid, yung mga puti na hindi pwedeng lagay ng sunrocks. Ito naman yung mga puti na lalagyan ng sunrocks. So, ganyan ko siya, inati-hati ko yan. Ganyan din kayo maglaba. Kasi ako, ganyan ako maglaba simula nung nag-ano. So, yan. And ito naman, nag-ano ako ng tubig na. Ayan. So, ayan, guys, update. Medyo haggard na talaga. Tapos na ako maglaba. Actually, yung uniform na lang ni Hagrid, yung aking binababad ko pa. Yan na lang. At saka yung puti, bukas naman yan na. And, yun yung mga sinampay ko. Yung mga sa labas. Ayan. So, ayan, wala nang kalat. Yung mga toys na lang yung nagkalat. At saka yung trapo. So, ayan. And ngayon, magpapak na ako ng order. Time na mag-pack. Kasi mamaya mag-meal plan pa ako. So, yun lang yung kaganapan ng buhay natin ngayon, guys. Hello, guys. Good morning. Today is para akong multo. Hi, guys! Today is September 24, 2018. Today is Monday.
So, ayan. Actually, kanina pa ako nakapagtapos ng magplansya kasi kagabi hindi ako nakapagplansya. Kaso ko yung nag-upload na ako ng video. So, actually, ngayon merong activities sa school sila, grade 9 AM. Hindi ko alam kung pupunta ako. Kasi, napakaano naman ng oras, diba? Kasi 12 yung pasok niya. Pero, ayun. Kumakain ako ngayon ng marang. Kasi medyo na-overripe na siya. Nilagay kasi namin sa refrigerator. Hindi naman yung itsura ko. My God. Haggard best. Pero, yung normal kaganapan, actually, punong-puno. Hindi naman siya ganun kapuno. Konti lang siya. Ayan. Kasi, may mga gagawin pa kasi ako mamaya. Hindi ako sigurado kung magagawa ko. Kasi nga, kailangan ko mag-grocery. So, titingnan ko kung makakaya sa oras ngayon. Pero, ayun. Hello, guys. So, ayan. Medyo madilim kita lang. Ayan. Actually, ngayon ako nag-vlog, kasi kanina medyo na-busy ako sa contact. Tapos, aalis kami ngayon. Wala na palang pasok sila Hagrid mamaya. So, dediretso na, nag-lunch na kami kasi ayaw kong magutom dun sa daan. Baka makakain na naman kami sa labas. Diyos ko, gastos na naman. So, ngayon pupunta ako sa bus station. Kasi magtatanong ako kung magkano yung ang tawag doon, bayad kung magpapadala ka ng isang box na bagahe doon sa bus. Kasi bailan siya idadaan. Kasi medyo madami yung order niya. So talagang pupuntahan ko muna kasi gusto niya diretso ma-ship. So kaya ngayon alis na kami diretso, tsaka diretso na ako mamili ng mga items kasi medyo nakulang ako. Sobrang dami talaga ng order niya. So, ayun. Kita-kits mamaya guys, pero I'm sure hindi ako makakapag-vlog doon. Siya nga pala guys, yung in-upload ko na video. 5 oras lang naman ko siyang in-upload at hanggang ngayon wala pa rin. So, hintayin ko lang matapos to. Na siya, processing na siya. Pero grabe ha, 5 oras ko siyang in-upload. Grabe yung hina ng internet. Kaya, good luck. Hi guys! Dito na sa mall! Jesus. Hello guys, good morning. Ano si Petsa karon pa? Dito na sa mall! 27? Today, September 27, 2018. At, saan ang good? Ha? 26? No! Sunday. So, ayun, 26 pala talaga ngayon. So, dito kami sa Ayala Mall. Magang-maga. So, close na ba yung Ayala, guys? Pero, may, ngayon, may si Hagrid, nanonood ng sine. Lahat ito, mga private school ata. Para siyang manonood sila ng cartoon ata ito. So, 120 per ticket. So, 3 kami ni Papa. So, kompleto talaga kami, no? Kami dapat nandito kasi 7:30 magsisimula yung sine. Say hi pa. Good morning. Good morning guys. So, ayan. Si Hagrid naman, no? So dark. So darky. Be. Yan si Papa. Hindi tayo mas tataon niya. Dito sa paggawas na nato eh. Say hi. Pa. Hello guys. So, yes, bye. Sis. So,
So, ayan, tapos na yung ano, pero si Hagrid nasa school pa kasi mayroon silang computer class. So, kami dito naman kami sa mall. Bibili kami ng zapatos ni Papa. Bili siya ng sapatos para sa work niya kasi level up na daw siya. Wow, bongga. Level up si Manong. Level up siya eh. Iba na yung ano niya, uniform. Fit mo na niya. Gusto ko yung ani pang retro ko ani. Kano to? Ito naka-less. 2.8. 2.8 na lang siya. 200 mo? 200. Gusto ko mga ganito. Hello guys! Good afternoon. So actually, kanina pa kami dumating. Si Papa nakauwi na kasi binabayad ko kanina sa PLDT. Pero hindi siya nakapagbayad kasi medyo mahaba yata yung pila, yung number. So ngayon, actually natutulog yung dalawa. So mamaya manonood kami ng, kasi day off ni Papa today. So manonood kami ng movie. So habang tulog pa sila, so ito yung aking mga ginagawa ngayon. Kasi yung mga paninda ko yan. So, di ba, alam nyo na, sa liit ng bahay namin, paano, minsan, alam nyo ba, minsan, pag lumalabas ako, naghatid ako ng mga staan, ng mga ipipick up. Minsan, nagtataka sila sa akin kung paano nagkakasya lahat dito sa bahay. Sa sobrang liit, kasi pag marami pinipick up, talagang na, ano sila, saan ba na nakalagay lahat, kasi sobrang dami. Like sa mga stocks. So, yun yung itsura, real life. So, yan yung mga blind bags. So, yun yung aking ginagawa. So, sinusort ko siya. And then, nag-update kasi ako ng mga quantity, yung mga stocks. Para at least, hindi mag-ano kung wala na, diba? So, ganun yung aking ginagawa ngayon. And, katapos ko magpagganina ng order. So, wala akong masyadong nakapag-vlog, pero mamaya magpa-vlog ako. Itatry kong tapusin to ngayon, ngayong vlog na to talaga. Pero, tapusin ko lang to lahat. Kasi pinapasok ko pa sa cellophane para ma-arrange ko na siya. Kasi ilang araw na sa dyan, yung mga bagong stocks. Kaya kailangan ko siyang i-sort and then ilagay sa lagayan. Hello guys! Hi! So dito kami kina mama. So actually ayoko ko na mag-vlog. Pero vlog ko para sa inyo. So ako nagluto ng isda. Ay ayoko na ipakita sa inyo kasi baka ano. Pero pumunta lang kami dito kaya mama kasi may activities lang ni Hagrid kanina at maagang dito. So dito ako lumaki guys. Yung aking pabomba na ako. Wow, ako pinakagwapa nga kuan. Ko mga bag. Hi there. Ano to? Mga tiyatan. I-add nyo po ako sa Facebook. Pangalan Nathaniel Sinchisimenes yung tatlo po ha. Follow me on Twitter at Buchan Park. So, wow. So, dito kami guys sa ano. Hello, Judy, labas na rin. Kanama ko gimarta yun. Lagi. Kasi may activity yung ingay. Dito talaga maingay. Dito ko lumaki guys. Yes, squatter ito guys. Pero malapit na itong i-demolish. So, makakamiss din pag na-demolish na. So, si mama nandun sa loob. Si Hagrid, ayun, pag nandito si Hagrid, grabe yung hindi mo na makita yan. Grabing laro. So, nandito kami. Si mama nag-prepare na sa table. Para kakain na. Mamaya ko pupunta, mamimili na naman ako ng mga paninda. Ano ka? Ha? Isa talaga oh. Quick imo.
Hello guys, good evening. So, sa inababa ng araw ngayon ako nakapag-vlog ulit. Yung last na nag-vlog ko, parang nandun kami kina mama. So, ayan. Gusto ko nang tapusin to ngayong vlog na to dahil para ma-edit ko na siya. Para malayo sa folder. At, kasi parang paputol-putol yung vlog ko talaga. Hindi ko natatapos. Hindi ko alam kung bakit. Pero, ngayon tatapusin ko na siya. At ngayon, kumakain kami. Wala pa namang flashlight ito dahil, Hi guys! malapit nang malobot yung phone. So, yun sa naglalaro. Isang phone ni Papa, bebe. Naglalaro siya. So, ito yung kinakain namin ngayon, guys. Meron kaming kwek-kwek. Parang nakapag-vlog ako sandali doon. Saglit lang. As Papa pala. Hi, Pa. Hi Oh. guys. So, ito ay kasi personal, no? Lahira. And, yan. Yung kwek-kwek. Kasi na-miss ko. Ang kwek-kwek. Tapos kay Papa, siomay. Saan na? Siomay ni? Siomay at saka. Kay Hagrid sana to. Kaso busog na siya. Tempura. So, ito yung sauce. Medyo mainit. Ginaganyan ko lang yung paghawid na camera, guys. Kasi yung sa likod, walang flashlight. Madilim. So, ayun lang. Tapos, shout out pala, Bibi. Shout out pala dun sa, na-meet ko dun sa, punta kami Lemketkay. Hindi ko pa siya na-shout out kasi hindi ako makapag-sit down na makapag-usap sa inyo. Ano ba nangyayari sa damit ko? Katapos ko lang kasi mag-half bath. Pero, ayun, shout out kay Michelle. Na ko siya sa Ketkay. Magkasama kami ni Hagrid kasi noon. Sabi ko, bakit siya nakangiti sa akin? Hindi ko siya kilala. Tapos sabi niya may nanonood siya sa akin since nung 3,000 pa lang yung subscriber ko. Nanonood daw siya. So hindi ko mainakala na marami parang nanonood sa akin na taga dito rin sa amin, sa Mindanao. So, hi sa'yo, sana ay mapanood mo ito. Dahil medyo matagal, hindi ko last week ata na ko siya. Parang last week nga, na nakita ko siya. Salamat sa pag-approach. Hindi kami masyadong nagkaano kasi nagmamadali din kasi kami doon kasi hapon na. Saturday? Saturday. Hindi ko alam kasi hindi ko na maalala kung Saturday daw. Pero, ayun, maraming salamat sa pag-approach. Grabe ng 3K pa daw. So, medyo matagal-tagal na din siguro. So, yan. Hi pala sa mga taga-Cagayan de Oro na nanonood dito. At saka si Michelle, kung mag-comment ka sa baba kung napanood mo to. So, ayan. Hello sa lahat ng mga taga-Mindanao dyan. So, ayun. Tapos pala kay Michelle. Amy Saavedra nag-comment siya sa Facebook page ko na nakita niya daw ako doon sa nung kahapon nung nanood kami ng sine. Kasi nanood kami ng sine kahapon na parang parang lahat ng member ng private school association ata ayon, lahat ng lahat ng school dito sa Cagayan de Oro. Parang sila, merong fundraising yon. So nanonood kami. So tatlo kami nanood ni Papa kahapon. So 120 per per ticket. So tatlo kami. Tatlo lang yung binayaran ko. So, hindi ko alam kung saan niya ako nakita. Hindi naman siya nag-reply. Pero maraming salamat pa rin sa pag-comment. So, ayun na. Nahiya lang daw siyang mag-hi sa akin. Yun. Salamat sa mga na nanonood talaga. Sobrang salamat. So, talagang pinabahaba ko talaga ito. Dahil wala naman akong vlog. Wala akong vlog ngayong araw na ito. Tapos kanina, pasensyahan nyo na kanina yung mga pinsan ko. Grabe, yung mga pinsan ko talaga pag nung nakita na nag-vlog ako talagang nagtakbuhan doon sa akin. Puro mga kasi yun, puro mga bading. Kaya ayun, yung mga excited daw sila mapanood yung mukha nila sa YouTube. Ano ba yan? Pero ayun, kakain muna tayo guys. Ayan. So ayan, dahil wala tayong flashlight, ayan anuhin nyo lang muna, medyo madilim. So ito yung sauce. Favorite ko kasi yung ito, pipino. Favorite ko yan, kaya... Ako, hindi mo ba ako favorite? Wow, iba din. Ipulbusan ng kuhan mo eh. So, ayan. Hindi kayo. Sarap. Kain tayo, guys. Kain tayo! Ito, hindi ko alam kung masarap siya. There's my head.
Halang siya, mo nakalami na siya halang. Pero sarap wala. Walang sarap. Ito ni Ma. Hindi kagaya mo masarap. So, ayun na guys. Mag-good night na ako sa inyo kasi tutulog na kami tapos na kaming kumain. So, I hope you guys enjoy. Medyo ilang days din na hindi masyadong klaro yung mga vlog ko. So, ayun. So, I hope you guys, I hope you guys enjoy. Follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Good night. And see you in my next video. Good night. Good night. Bababush. Tapos ka na din.